Higit 1.2 million pesos na halaga ng Shabu sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Timbog ang isang binata sa ikinasang bypass operation ng otoridad sa Barangay Tambak, Dagupan City, Pangasinan. Nakumpiska sa suspect ang 2 bag na may ninalamang hinihinalang shabu na may katumbas na halagang 1,258,000 pesos, isang 550 peso bill at 180 peraso ng 1,000 peso bill na budol money. Nasa kustodiya ng otoridad ang suspect, ngunit ililipat sa pangalaga ng City Social Welfare Development Office. Inihahanda na ang kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa suspect. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.